brown. Insect me. Okay na. Sige. Hey guys, what's up? It's my princess. Hi, Nicole. And for today's haba na birthday contest. For today's video, we'll be doing a Normal vlog. Chill day with us. So basically, we're just going to share with you some of our agendas for today's video. ano ba na? Dito kami sa room namin ngayon kasi may mga babaguhin kami. Yung area namin for studying talaga. Yeah, basically mag-aayos na din kami sa room since parang magkaroon kami ng area dito talaga. Kasi ngayon parang nagiging studio na talaga siya. Parang for filming na lang. So aayusin namin siya today. But before we start the video, make sure to subscribe and like this video. And also check out our merch. Available po yan sa Shopee. Link down below. Thank you so much for tagging us pag bibigay ng merch namin. Really Yes. appreciate it. Kukunin na namin yung Chair muna. Yun muna i-assemble natin for today bago natin i-akit yung computer. Kasi wala tayong upuan ngayon, sis. Ayan na siya! Ay, delivery po? Yes, GNT. GNT po. Picture ko kayo, ma'am. Hindi na po yung COD. kapagod kasi. Picture ko kayo, ma'am. Here comes the box. Open nyo na. Yeah, open it na. Guys, kung gusto nyo din yung chair na to, we will put the link down below. Ito, bago stock to, kuya. Yes po, ma'am. Testing ko lang po, para po kasi lang, grabe na ito ang roles sa channel. Meron ng tagaan ng jeep, ng kotse, sales clerk. Dami ko ng role. Wow! Ma'am, size 10 to. Size 10 sapatos, ang laki. So, ito na yung... Hindi na kailangan ng manual. Ay, talaga? Sure Ito na naman. kailangan. Ito yung mahirap eh. Ito yung instructions niya. Ito parang hindi ko ito kaya gawin, Nicole. Ako din eh, pero try lang din natin. Labas muna natin. Or basahin muna natin ito. Review. Number Bago pa 1. open notes si teacher. Open notes! Ah, so dikit-dikit na ito lahat eh. Hindi pa pa. Hiwalay-hiwalay yung mga gulong. Ayan ba yun? Kaya pa ba? Daddy! Sure ka? Hindi mo tatanggal yan, te? Mama, may pag-upo ko mas tanggal lahat ito ah. Hoy! Dikit na yan? Oh. Ate! Okay guys, so babalikan namin kayo. Pag medyo patapos na to. Kukunin mo yung box, Nicole. Kukunin mo yung box, sabi ko. Nasaan ako? So, andito na po si Daddy and siya na po gagawa ng lahat. Kaya dito na lang ako. Alam mo kung anong tawag din, Nicole. Ano? Ano ang tawag dito? Alam mo ang tawag dito. Asan yung pa ako? Pupukuin ko lang. Corny. Lagay ka na ng butter and then spread the prep. Ito yung kulay niya, parang coffee brown. Oh my God, ikaw kulay ko siya! Mami, thank you sa gift. Wow! Laki na regalo ni ate! Ang laki ng cake, Spudgy Bar. Nakagat na ako. Ito manual na to. Kita si Umbo. Kita. May basketball. Wait, kasya ka dito, te? Ikaw na yung color pink. Ba't ka naman ganito? Guys, oo nga pala, panoorin niyo yung mga vlogs namin sa channel namin. Nonsense yung sinabi. Panoorin niyo! Promote ko lang yung channel ko. Channel. Sige. Ikaw di mo pa-promote. Promote ko na din. Under Star Cinema to, guys. So, check na lang din sa baba. Wala, may manual. Manual. Promote ko na. Di ba insert mo? Ito manual na to. Kita si Umbo. Kita. Rakpeta. Pagpakita ko sa inyo yung talent ni ate. Kaya niya maging konyo. Parang hindi na masyado. Ito kasi yung friend ko from BGC. Yes, bro. I just got home from BGC, pare, bro. Grabe, talaga. Yes, pare. Grabe, sobrang inang lamang ang shoddy doon, pare. Ano na? Shoddy. Ay, show. Hindi niya alam. Ah! Ito, Timo, parang ako nagpapadentist na. Wait lang. Hello po, do. Hello po. Kaya man ang konti. Kaya natin. Okay. Okay ako, ma'am. Nurse yung, yung ngipin ay lalagay nito. Ano ba ang ngipin? Ay, hindi na ako papadagdag ng ngipin. Okay, lagyan na natin ito today. Ako yung doktor! Bakit ka nagdano? Pa-check na lang. Check ko lang ngipin mo.
Pangit sa camera. Okay. Ay, summer na to. Summer Kasi na? baka matamaan ka ng ilaw. Yung ilaw, yes. Ay, sorry. Ay! Patrick. Summer dito sa ka. Ready na? Ready na po, ready. Ready na? Ano yan? Dok, ano yan? Pakapuan dito yan ata. Ginamit ko yan sa pag-arrange, Dok. Okay. Ano yan, Dok? Dok! Din. Hi, ma'am. Welcome to Cebu Pacific. Boarding pass? Ay, boarding pass. You got this. Seat 1, 2, 3 po. Doon po tayo sa may... 1, 2, 3. Doon po tayo sa may CR. CR? Hindi, malapit po. CR. Okay. Thank you. Saan yun? Dito na. Okay. Thank you. Hi, ma'am. Welcome. Excuse me. So, 1, 2, 3. Ay, dito po. 1, 2, 3. Lagyan na po yung baggage natin sa taas. Here, grabe. Yan. Grabe, it's a... Sabihin niyo na po kami kaya. Thank you. Yes. Net. Seatbelt. Roller coaster. Excuse me. Yes. May I request for a towel? Towel. One. Thank you. Excuse me, one towel. One towel. Thank you. Excuse me, ma'am. Yeah, thank you. Also, may I request for water, please. Water. One only. And Harry Potter. Oh, thank you. Disposal, trash, basura. Oh, thank you. Le temps sur la route est convenable malgré quelques petites turbulences. Oh, sit lang ba? Sorry. Ta-da! Yay! Thank you, Nicole, for the preparing for the food club, whichever to. What's this, Nicole? Kasi since may nag-prepare. Ito yung beef eh. Hi, guys! Bumaba ako kasi kinuha ko to. Macaroni! May lagayan siyang ganito. Na pwede ko gamitin. From the brand Excellent, not sponsored, pero baka naman. Ito mo. Ang sarap yung caramel bar, pare. Goods, pare! It is so good. Ang beef talaga pinaka-favorite ko sa lahat. Ito ang masarap, pare. Goods to, pag merienda. Goods, pare. Goods na goods to, pare. Sa BGC, pare. Actually, yung lasa niya, parang pang ibang bansa. Pag nasa Food Republic kami ng Hong Kong, o kaya Singapore. Kongkway lang! Spaghetti ba? Tagalog. Nagtanong, spaghetti ba gusto mo? Wala! Diyan na siya! One-piece chicken order. Okay, ma'am. Ano pong order nyo? One-piece chicken. Nakasama. Kapit na talaga. Upsize na po natin, okay? Manager, pa-swipe na. pa-swipe. Card. Pa-void? Pavoid. Yun. Thank you, ma'am. Thank you. I received 200 as in drawer. Okay, guys. So, this is the next day na paalis kami actually. So, ipapakita lang namin sa inyo kung ano naging final product ng... Final product na to? Thesis. Outcome. Ng study desk namin or study table namin. So, yeah, explain ko siya actually. So, Yeah. So, dito yung chair and of course, so andyan sa gilid yung iMac na nilagay natin last night. So, ito yung decoration na binigay sa akin ni ate sa gift swap namin. And then yan, mga decorations lang din yung nasa gilid. May iPad and may laptop. And yung startup na calendar na binigay din sa akin ni ate. So, yeah, dito random stuff lang yan kasi mostly yung camera nandyan and mga batteries and all. Yeah, so, ayan ang naging itsura ng ating study table. Okay, so ito na po ang actually, hindi naman siya total
total renovation talaga. Parang ito lang yung araw namin ngayong araw. Shinare lang namin sa inyo kung anong Ganap ganap namin. Sana enjoy nyo itong vlog na to and let me know guys kung gusto nyo ulit kami gumawa ng parang Roleplay. day in Joke pala. roleplay. Gusto nyo gumawa kami ng mga school-related vlogs, let me know down below. Yes. If you guys enjoyed this video, make sure you give it a Thumbs up and subscribe to our channel for more videos. And click the bell button beside to be notified every time we upload a new video. Also, don't forget to follow us on our social media. All the links are on the description box below. So check it out and we'll see you guys next time. Bye! Feeling fun! Fun? Fine yun! Feeling fine, cause you said this is all you want. No more playing, wishing, waiting. I was taken, baby.